Makikita niyo kung paanong bumabalentong ang paninindigan nitong si Harry Roque. Noon sa West Philippine Sea, ayon niya sa oil exploration, panahon ng dating Pangulong Aquino at tinitira niya pa nga si Gloria Macapagal Arroyo. Tapos nung naupo na siya bilang spokesperson, okay na sa kanya ang China at ngayon okay pa rin sa kanya ang China kasi ang mga Duterte maka-China. Eh, okay na sana yung mga nakaraan na yan eh. Pero itong ginawa ni Harry Roque sa nakaraang live streaming niya, kagabi yata ito, salamat sa nag-send sa atin ng video, di naman kasi ako nanonood na rito kay Harry Roque, na isa palang saksakan talaga ng sinungaling. Biruin mo, palalabasin niya sa harapan ng kanyang mga manonood, 200,000 daw yung dumalo doon sa Maisog Rally sa Dabao del Norte. Napakasinungaling mo naman, Harry Roque harap-harapang kitang sasabihan ngayon, napakasinungaling mo. Alam na alam mo na walang 200,000 ang bilang ninyo doon sa Dabao del Norte. Kasi nandoon ka mismo. Nagsalita ka doon. Kung hindi ako nagkakamali. O oh, kasama ba siya sa nagsalita? By the way, kasi hindi ako nanood noon eh. Ha, kasi ang alam ko lamang na nagsalita. I-correct nyo ako mga tol, kung nagsalita ito sa Maisugrali. Ha? Ang alam ko nagsalita doon, Dahil nakita ko sa mga news clip si Baste Duterte si Vic Rodriguez, si Pantalyon Alvarez, at saka si Rodrigo Duterte. Sa bagay, nandito naman sa live streaming natin. At hindi ko pa rin kasi napapanood ng buo itong video na ito. Mga unang segundo pa lamang yung pinanonood ko kanina. Tapos nalaman ko kagad, 200,000 daw yung sumama sa maisog rally. Fake news! Nako ng teting tong abogado na ito. Dapat sa mga nagsisinungaling na abogado, madisbar eh. Panoorin po ninyo mga tol. Magandang araw sa inyong lahat ha. Ngayon po ay lunes. Pero meron po tayong spokes hour kasi kahapon, araw na linggo, araw na kung kailan dapat tayo ng spokes hour, ako po ay nasa tagom. Naku po, ang sabi ni uh, Governor um, uh, Kuya Edwin, eh, magkakaroon daw ng 100,000 na katao na sasali dun sa maisog. No? Pero Tagum. Ay, doon pala ako nagtuturo. Nung apat na beses ako nakapunta sa Tagum City eh. Meron diyang isang review center ng criminology. Shout out doon sa Dindi hindi ko na po babanggitin ang ng pangalan para hindi kayo mapolitika. Eh, doon pala din na no, doon pala isinagawa ba yung uh, rally. Pero makaiba yung Sultan Kudarat, 'di ba? Saka Dabaw del Norte. But anyway, punta tayo dito, balik tayo dito sa vlog niya. Sabi, pinapakalat ng mga gay dishes na 100,000 ang estimated crowd na dadalo dyan po sa maisug rally. Hindi na sila nakontento sa 100,000. Dinagdagan pa nitong si Harry Roque, ginawa pang 200,000. Pakinggan ninyo mga tol. Pero so po, hindi totoo yun. Oh. Dahil hindi po bababa sa 200,000. <laughs> <000. laughs> Anak ka ng teting na yan. Oh. Hindi daw bababa sa 200,000 na katao, Napakasinungaling mo naman, Harry Roque. Napakalakas ng mensahe po yan, no? Isa <laughs> pang mababawakala. Paanong napalakas ng mensahe? May 200,000 ito. Harry Roque. Ah, sabagay medyo araw pa ito. ano pa tayo ng video. Ay nung uh, ito gabi na. <laughs> Dinayig pa yung pinagdadausan ng NFL. Di ba alam nyo, pagka nasa Estados Unidos kayo, pinakasikat na laro dyan, yung National Football League. Talagang libo-libong katawan dumadagsa, pero hindi umaabot na isang daang libong katao yung stadium. Ngayon, sasabihin mo, dito sa stadium na ito, sa oval na ito, 200,000 ang dumagsa. Grabe naman pagiging fake news niyan. Nak teteng na yan. Tingnan mo naman ito, Harry Roque. Nasaan ang 200,000 diyan? Ito hindi naman po ito yung Davao del Norte. Ito po yung concert nung ayan, ang tawag doon Ben Ben Bayon. Oh. Saan ang 100? ,000? Saan ang 100,000? Even 100,000 saan 'yon? Harry Roque. Tapos inexaggerate mo pa 200,000. Grabe naman ang kasinungalingan mo, Hoy. Anong nangyayari sa iyo, Attorney Harry Roque? Abogado ka tapos saksakan ka ng kasinungalingan. Oh, sabi niya, hindi para Laos si Rodrigo Duterte. Totoo ba yun? Tingnan niya natin. Nilang Laos na ang ating dating presidente Rodrigo hmm. Duterte, two Duterte, 200,000 pa rin. <laughs> laos na talaga. Kasi wala nung 200,000 eh. Ayun po sa estimate ng ating Philippine National Police, nasa 6,000 lamang ang kataong dumalo. <laughs> anak ka ng teteng ka, Harry Roque. Sinisira mo talaga reputasyon mo sa harapan ng publiko. Ang sumipot at nagpakita ng suporta para sa maisog Diyan po sa Tagong <laughs> de Ta Norte. Napakadami. By the way, Harry Roque, ha? ano nga pala yung sinabi sa iyo ng boss mo? Ah, kung hindi ako nagkakamali sa pagkatanda, pagkakatanda ko, something like this. Tinanong siya, na-corner siya eh. Kung anong, nga, uh, kung anong masasabi niya kay Harry Roque ang naging sagot na lamang ng boss mo, I hope, tama yung pagkakaala ko. Oh, do you know Harry Roque? Do you know what his per personality is? Kilala mo ba si Harry Roque? Ano ibig sabihin, by the way, ni Rodrigo Duterte doon, Harry Roque? Ano bang meron sa pagkatao mo? Kasi sa ngayon, alam namin na sinungaling ka. Pero other than that, anong meron pa sa pagkatao mo? sinungaling ka, kumpirmado. Ikaw ay political butterfly. Kung saan malakas, doon ka. Pero nagkamali ka ngayon kasi malakas si Pangulong Bongbong Marcos kung mampi ka sa mahina. Tuloy <laughs> tayo rito. O, wag mo kakalimutan yung tanong ko, Harry Roque. Ah. Ha. Ano, anong meron sa pagkatao mo? Bakit sinabi yon ni, Harry, ni Rodrigo Duterte? Bakit kailangan niyang sabihin para lamang iiwas yung katanungan sa kanya. Kasi sinabi ni nung reporter, e, eh, kinumpirma yan ni Harry Roque. O, ang naging sagot ni Rodrigo Duterte, kilala nyo ba si Harry Roque? Alam nyo ba kung ano ang kanyang pagkatao? Bakit ganoon ang kailangan sabihin ni Rodrigo Duterte sa iyo, Harry Roque? Kung bon drama, bago yung rally na yan, no? meron mga fake news na sinarado daw ang airport. Ang katotohanan, sinarado ang airport day before. Pero syempre, <laughs> dahil nga kumalat yung fake news, maraming baka pupunta pa na hindi na nagpunta. No? Ganon? <laughs> Bakit pupunta yung mga tao doon? Eh yung mismong mga malalapit nga lang hindi nagsipagpuntaan. Ayon nga sa observation ng ilan doon, kaya baka may mga taong ganun umabot sa 6,000 dahil mga miyembro pa ito ng simbahan ni Kibuloy. <laughs> Di ba? Mga miyembro ng simbahan ni Kibuloy. E di kung wala yung simbahan ni Kubuloy doon, di lalong nangaunti kayo. Saan ang 200,000, Harry Roque? Huwag ka namang maging sinungaling sa harapan ng publiko. Okay lang mag livestreaming streaming ka, magpaka-vlogger ka. Ang mahirap kasi sa'yo, Harry Roque, napakataas ng pinag-aralan mo, ang ganda ng posisyon mo sa lipunan, pero ibinababa mo yung level mo sa aming mga vlogger. Ah, pasensya na kayo mga tol, mababa naman talaga si Tapuan eh. Tapon lang yung pangalan ko pero pagdating sa pinag-aralan, hindi po tayo maikukumpara dito po kay Harry Roque. Pero saan naman kayo nakakita ng ganito na ang taas ng pinag-aralan, former congressman pa, former presidential spokesperson pa, ngayon fake news peddler, sinungaling. Tapos yung mga salita, parang hindi salita ng abogado. biro mo, tawag niya kay Antonio Trillanes Trilliling kay speaker Martin Romualdez Tambalos Los. <laughs> eh mga vlogger lang ang nagsasalita ng ganon. Dapat inilalagay mo yung sarili mo sa katayuan mo sa lipunan, Harry Roque. Wag mo kaming gayahin mga vlogger. Kasi kami kahit magsalita kami rito ng kung anong gusto namin basta hindi bawal sa batas, okay lang sa amin eh. Dahil nga mabababa lang naman kaming mga tao sa lipunan. <laughs> Pero ikaw, ang taas-taas ang pinag-aralan mo. Dati kang miyembro ng gabinete tapos bababa ka sa level ng mga vlogger na katulad ni Maharluka. ka. Nak nang teting naman na yan. So, lalo na yung mga taga Maynila na gusto magpakita ng suporta. Tapos kaya kumala kang fake news na magkakaroon oh. daw ng brownout. So naghanda naman si uh, Kuya Governor Edwin <laughs> ng mga generators. tapos merong... Hindi nyo na kailangang ipakalat pa yon. Kung merong mga fake news na ganon, contingency, part ng plano yan eh. ba? Diba? Pagka may mga ganyang pagtitipon, i-anticipate mo ba na walang magiging brownout? Automatic meron. Kaya dapat meron kang contingency. Dapat meron kang nakagad automatic generator. Huwag niyo nang palabasin na, na na, merong pagpapakalat ng fake news para hindi kaya hindi tinao yung inyong mga para kasi sinasabi mo Harry Roque ay hindi tinao yung yung rally. Although sinasabi mo kanina na 200,000 ang dumalo diyan sa Peace, peaceful rally na ang tawag nila mga tol. Hindi na prayer rally. Pero kahit tawagin nyo yan peace rally o kung ano man, salungat pa rin yan sa mga nakikita ng taong bayan. Una, prayer rally. May mga nagsasayaw, may mga nagmumura, nananawagan ng pagbibitiw ng Pangulong Bongbong Marcos. Prayer rally ba ganun? Ngayon, peace rally kayo. Nakunang teteng, sabi niyo dun sa face rally niyo to defend and protect the constitution, pero kayo mismo nangihikayat ang isa sa inyo na manawagan ng pagbibitiw ng suporta sa pangulo ng Pilipinas. Paano po protektahan niyo ang konstitusyon kung yung mismong nakasulat sa konstitusyon gigibain niyo? Duly elected authority si Pangulong Bongbong Marcos. Tapos ipananawagan niyo na bitawan ng suporta ng sundalo. Wag na wag niyo na kaming lokohin, Hari Roque. Eh kung pwede lang itong video mo, i-private mo na lamang o kaya i-enlisted mo na lamang. Alam niyo yung enlisted mga tol. Kung sino lang yung merong link, yun lang ang makakapanood ng video. At i-share mo na lang sa mga kapwa nyo DD sheets. Kasi nagpapakalat kayo ng kasinungalingan eh. Ha? Dapat sa inyong mga ganitong uri ng tao na nakakasuhan talaga eh. By the way, I remember si Pantalyon Alvarez, mga tol may kautusan na si Justice Secretary Boying Remulla. Oh ano ang kautusan ni Justice Secretary Boying Remulla? Basahin po natin yung balita by the way. Ha? Ah. Tahan po natin yung particulars ng balita na yan. Oh, ano, ang sabi ni Secretary Boying Remulla, eh kanya pong inuutos sa ating Department of Justice na pag-aralan kung ano po yung appropriate na maaaring maging kaso dito po kay uh, Pantalyon Alvarez. Dali, di ko laman, di ko lang makita ano. Hinahanap ko pa yung yung link. Ah, pasensya na at medyo na delay tayo ng bahagi. Gusto ko lang isingit ito sa ating uh, live streaming ngayon. Oh, even ang uh, Philippine Navy, meron na po silang uh, directive sa kanilang uh, mga personnel na alamin kung ano ba yung naging pahayag na yan nitong si uh, ay kay Sir Benji Contreras ko pala nakita yung kaya pala hindi ko maku ma makuha yung ano o dito tayo ito puntahan natin yung post ni si Sir Benji Contreras o, ito di ba sabi po dito Statement of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Sirimulia on the statements of Congressman Pantaleon Alvarez. I have ordered an investigation on the statements of Congressman Pantaleon Alvarez to determine whether it has risen to the level of sedition, inciting to sedition, or even rebellion. As a former lawmaker myself, I would like to remind Congressman Alvarez to act in accordance to the highest standards of ethics morality and nationalism and avoid remarks on becoming of a member of the House of Representatives. And I suggest sa ating Supreme Court or sa Integrated Bar of the Philippines or any concerned Pilipino na pailan po ng disbarment itong si Pantalyon Alvarez. Ha? Tingin ko pwedeng maging grounds yan for his disbarment. Sama niya na si Glenn Chong at baka pwede isale itong si Attorney Harry Roque sa pagpapakalat ng kasinungalingan. Kasabay po ng balita na yan ay ito naman po. Si Philippine Navy, ang ating uh, unit sa ating Armed Forces of the Philippines says it has directed to the 9th Marine Brigade to ask the Baudel Norte 1 District Representative Pantaleon Alvarez to explain his statement calling for the AFP's withdrawal of support for President Ferdinand Marcos Jr. Uh, Yari ka ngayon, panty. <laughs> Ikaw, hari rock Roque, malamang sa malamang, susunod ka. Ang mahirap kasi dito sa mga ito, nasanay sila na nanunungkulan nung panahon nila, sila yung nasusunod. Tapos pagka merong kritiko nila, pinapatahimik nila. Ngayon, tingin ko, dapat gamitin sa kanila yung ika nga, the dose of their own medicine. Di ba? Ganito yung estilo nila. Pagka kritiko, patahimikin ka. Eh, kaya tingin ko gamitin ng ating kasalukuyang gobyerno ang lahat ng legal na kaparaanan para matahimik ang mga walang hiyang tao na ito. Tuloy natin ang kasinungalingan dito nitong si Ari Roque. Mga nag-offer ng pulis tapos binawi di, umano pero at sa tingin ko naman eh, hindi naman kinakailangan ng pulis dahil ang mga tao naman sa tagong eh, disiplinado. Nandoon lang talaga sila para marinig ang boses nila. Fake news. <laughs> Mali pa yung ginamit termino. Ang binawe na kumakakalat na fake news, sundalo. Ah, yun yung pinakalat nila Chrisette Laureta Chu na parang kumain ng sarili nilang dumi dahil kinalaunan nilinaw ng uh, Philippine Army na hindi pinull out ang mga sundalo kung hindi yung army band lang. At nilinaw din ng Philippine Army na hindi nila trabaho ang isecure ang lugar. Trabaho yan primarily ng Philippine National Police. Except Kapag ka uh, nanghingi ng tulong ang PNP, siyempre magpo-provide ng assistance ang AFP. Pero hindi po nila yan trabaho. Kaya wag nyo nang ipakalat kung ano-anong kasinungalingan. Harry Roque, nakakadalawang, nakakadalawang bingo ka na rito. Ha? Ah. Una, 200,000 na ang sinasabi mong dumalo. Pangalawa, nagpapakalat kayo ng fake news na pulis daw ang pinul out. Wala pong katotohanan yun. Kinorek na nga yun ni Chris Laureta Chuy dahil alam niya nagkamali siya. Da? Na ayaw nila sa cha ayaw nila hmm. sa bribery initiative, ayaw nila sa politicians initiative, ayaw nila ng martial law, ayaw nila ng diktadura. Hmm. Wala na pong bagong lumabas doon. No? Hmm. Pagamat uh, nagulat ako na si uh, Atty. Vic, uh, Vic, si dating IS, ay nagsalita tungkol doon sa hidwaan ng China at ang pareho naman kami ng posisyon na lahat ng bagay, lalong-lalo lalo na sa mga magkakarating bansa, ay napag-uusapan at hindi dapat gumagamit ng dahas. Katulad ng ginawa ninyo na secret deal sa China. Sa tingin mo ba, Harry Roque, tama yon Pero siyempre, ang sagot mo doon, oo. Pero maraming nagsasabi na katulad mong abogado na pagtatraidor yon sa bayan na ang ginawang akto ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay unconstitutional. In fact, impeachable offense po iyon ayon sa kanila. But unfortunately, hindi na Pangulo si Rodrigo Duterte. Kaya naman tama lamang yung panawagan ng Senado ngayon at ng Kongreso na dapat magkaroon ng hearing in aid of legislation. Kasi ang masakit na katotohanan ngayon, treason cannot be committed dahil peace time po tayo eh. Ang treason o pagtataksil sa bayan ay makukumit lamang kapag panahon ng gyera. Kaya hindi pwedeng sampahan ng treason itong si Rodrigo Duterte. O, kaya dapat magkaroon ng hearing at alamin ng Senado o ng Kongreso ano ba yung mga detalye para sa pamamagitan ng bagong polisiya o batas, hindi na mangyari yung pagtataksil na ginawa ni Rodrigo Duterte na alam niyo Mga kasabwat kayo eh. In fact, ikaw pa nga yung nagbulgar na merong gentleman's agreement ang Rodrigo Duterte. Ah, ikaw ang nagkumpirma. Kasi ang nagbulgar, China. Pero ikaw yung unang pumiyok dahil sa kadaldalan mo sa iyong live streaming. kailangan ginagamit ang diplomasya at hindi tayo tumatakbo na parang crybaby sa Amerika ang nais natin makipaglaban dahil wala tayong sariling kakain. cry Crybaby. Anong tawag mo kay Rodrigo Duterte? <laughs> ang hilig ninyong magsalita ng ad hominem sa Pangulong Bongbong Marcos, yun lang ba ang kaya ninyong iargumento? Di ba nilalait-lait nyo si Pangulong Bongbong Marcos? second year college lamang daw ang natapos ayon sa iyong boss na si Rodrigo Duterte. Pero hanggang doon lang ba ang kaya niyong i -argumento? Sabihan si Pangulong Bongbong Marcos na cry baby. Sabihan si Pangulong Bongbong Marcos na bangag at adik? Sabihan ang mga sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, partikular si Speaker Martin Romualdez ng Los Los? Sabihan si First Lady Lisa Araneta Marcos ng Lisa Smugs Ahas. Hanggang ganyan lang ba ang kaya niyong i-argumento? Mga ad hominem na lamang, iwas doon sa tunay na issue. Nak ng teting tong mga tao na ito. Akala ko ba mga matatalino kayo? Yan. Pero sa akin ang bago ay umamin ako sa kauna-unahang pagkakataon. Sabi ni, uh, um, ni Sas eh, matagal mo na namang di ba sinasabi na nabudol ka pero for the first time publicly inamin ko nabudol ako nung sumuporta ako kay BBPM. No. Kami ang nabudol ni Sara Duterte. Kami ang nabudol mo, Harry Roque. Napasayaw sa'yo ka pa ng ganun, para kang si Jollibee, oh. Naktang teting na yan, gaganong-ganon ka pa habang sumasayaw. Tuwang-tuwa pa kami noon. Nabudol mo kami. Hindi dapat magiging labing isang milyon ang bumoto sa'yo kung hindi mo kami nabudol. Yon ang katotohanan, Harry Roque. Sino-sino ah, sa inyo ang bumoto dito? kay Hari Roque, ako kasi binoto ko to eh. Kami ang dapat magsabi na nabudol mo kami, Hari Roque. Nabudol kami ni Sara Duterte, nabudol kami ni Robin Padilla. Nabudol ako ni Sal Panelo kasi binoto ko si Sal Panelo kapalit ni Rodante Marculeta. Tapos tinanggal ko dahil akala ko kakampi ng NPA, pumutok yung issue si Loren Legarda. Kaya tinanggal ko siya, pinalitan ko siya yung gusto ko talagang iboto. Binoto ko at talagang nasa puso kong iboboto ko si Senator JB Erasito kaya nung nagkaroon ng issue sa pagpirma doon sa panawagan ni Robin Padilla nalungkot ako eh. Kasi binoto ko siya, buti na lamang bumawi ng kanyang pagpirma si Senator JB Erasito. Pero ang katotohanan Harry Roque, kami ang nabudol mo. Ayano, you know, ilan ang mga nagko-comments diyan sa chat area oh? Mga nabudol mo Harry Roque? Ha? kami ang nabudol mo. Kasi sa totoo lang, hindi mo naman talaga iboboto si Pangulong Bongbong Marcos. Wala sa hinagap mo yan. Nataon lamang na unitim siya. Pero kami, akala namin maayos ka. Hindi lang naman dahil sa unitim ka. Oh. Pero nagkamali kami. Isa ka palang saksakan ng sinungaling na abogado. 200,000 palalabasin mo, dumalo sa maisog prayer rally. Samantalang wala pang ang 10,000 ang bilang ninyo. Napaka-sinungaling mo naman, Harry Roque. Election. Bakit ba ako nabudol? Well, una-una po, no? ah uh, kung babalikin natin mga pangyayari, una-una, I was flattered. Kasi ako yung una-una hey. inibita ng unit team na sumapi sa kanilang senatorial team. Kasinungalingan na naman yan. Pang ilan na naman kasinungalingan yan, Harry Roque. Ikaw, ngayon mo lang sinasabi yan. E eh, si Rodantol Marculeta, publicly noon sinabi yan, wala pang halalan na, ha? Sabi ni Rodante Marculeta, siya ang kauna-unahang inimbitahan para maging miyembro ng UNITEAM. Sino ngayon ang nagsasabi sa inyo ng totoo? Si Rodante Marculeta na noon pa lamang, wala pang halalan. Hindi pa dumarating ang May 9, alam na ng taong bayan. Napanood nyo yung interview kay Rodante Marculeta kung saan sinabi niya na siya ang kauna-unahang inimbitahan ng unity team sa pagkasenador. Tapos ngayon, i claim mo na ikaw ang kauna-unahang inimbitahan ng unity team? We, nako nang teting naman na yan, Harry Roque. Hindi ka naman masyadong kilala ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ka lang dinapasok sa unit team dahil, syempre, tauhan ka ni Sara Duterte. Katulad ng ibang nasama doon, si Robin Padilla. Hindi naman dapat kasama sa unity team yun. Pero bigla na lamang inintroduce ni Sara Duterte na officially kasama na raw si Robin Padilla sa unit na ikinugulat ni Pangulong Bongbong Marcos that time. Kaya nilinaw niya, di ba? Naalala niyo. Ano yun eh? Political rally yon somewhere in Ilocos region eh. Kung hindi ako nagkakamali, sa Tarlac or Nueva Ecija. Inannounce ni Sara Duterte na officially na daw ang pagsama nitong si Robin Padilla sa unit Pero hindi naman pala. But eventually, naging gano'n na nga ang sitwasyon. Oh, kasi sa totoo lang, yung boss mo na si Sarah Duterte, may pagka spoiled brat kung ano yung gusto, yung dapat ang nasusunod. Kaya pinagbigyan na lang marahil ni Pangulong Bongbong Marcos. Anyway, inamin naman yan ni Rodrigo Duterte. Sabi ni Rodrigo Duterte kung anong gusto ni Sarah Duterte, yun ang nasusunod. In fact, yung walang hiyang si Pantalyon Alvarez na nananawagan ng... Uh, pagbibitiw ng suporta ng sundalo sa ating mga sa ating pangulo ay victim uh, biktima ng pagiging uh, spoiled brat nitong si Sara Duterte. 'Di ba? Ang nasa likod ng pagpapatalsik kay Pantalyon Alvarez sa pagiging speaker nung panahon ni Duterte ay si Sara Duterte. Inamin niyan mismo ni Rodrigo Duterte. Tapos ngayon sasabihin mo, Hari Roque, ikaw ang inang inum inumbitahan. Uh, tatlo na yung kasinungalingan mo ha ang tumawag sa akin, una nag-email muna ay si Attorney Vic. Tapos tinawagan niya ako na um, na in daw ako sumari dun sa PFP lineup, no? At ang kinakailangan gawin ay tanggapin yung offer. So pinag-isipan ko naman at ang sabi ko kasi, una-una, well, yung kasalanan ng anak, ng ama, hindi naman dapat kasalanan ng anak. Weh! <laughs> Weh! But anyway, So much for that mga tol. Ayoko nang tapusin itong video na ito. Salamat na lamang sa nag-send sa atin ng video na ito. Tatanggalin ko na yung mukha ayon sa ating manonood ni Butanding. Ha? hindi po ako nagsabi niyan kasi mas gusto kong sabihin na hindi Butanding kung hindi sinungaling itong si Harry Roque. Ha? Kaya naknang teting na yan yung mga panggagaslight ninyo sa mga supporter ninyo. Grabe. Paniwalang paniwala naman yung mga DDCs. Ang dami natin, 200,000 tayo. Ang dami-dami pang sumusuporta kay Rodrigo Duterte. Saan banda Harry Roque? <laughs> Laos na si Rodrigo Duterte. Yung mga survey-survey ninyo, wala yan. Di ako naniniwala dyan. <laughs> Nakang teting, kahit saan kayo pumunta, mas marami na ang ayaw kay Rodrigo Duterte. Ay okay, pagpalagay natin maraming may gusto kay Rodrigo Duterte sa Mindanao, Oh. Pero Visayas at Luzon sigurado mas marami na ang ayaw kay Rodrigo Duterte. Kaya wag niyo na kaming lokohin. Ha? Hindi niyo mabubola ang taong bayan sa panahon ngayon kasi lantad na ang inyong mga kawalang hiyaan, kasinungalingan sa harapan ng publiko.